And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. Jowa ko noon, fubo ko na ngayon. Magandang araw, DJ Rocky. Nag-e-enjoy ako sa panunood ng Secret File. Ilang beses na akong nagtangkang magsulat, pero wala akong lakas ng loob. Itago mo na lang ako sa pangalang Joy, at ito ang aking Secret File. Siguro nagtataka kayo kung bakit ganun na lang yung title ng Secret File ko. Jowa ko noon, fubo ko na ngayon. Nagsimula ang lahat noong Agosto. May isang lalaking nag-chat sa akin nang hindi ko ine-expect. Pogi kasi siya. At maganda yung katawan. So, nung mag-chat siya sa akin, nag-reply ako. Kasi matagal na rin akong walang kalandian. At sabi ko sa sarili ko, chance ko na to. Nag-chat kami, pero merong pagduruda sa aking sarili na baka pustahan lang yun. So sabi ko sa kanya, pustahan ba to? At ang sabi niya, ay hindi kami ganyan ng tropa ko. Hanggang sa lumalim ang lahat. August 24. Yan ang una naming meet up. Ang saya-saya naming dalawa. Simpleng merienda at masasayang kwentuhan. Naalala ko pa nga nung unang pagkikita namin. Bigla ba naman siyang umutot sa harapan ko? Ang baho. Pero okay na rin yun kasi pinapakita niya sa akin kung sino talaga siya at hindi siya nahihiya sa mga ganong klaseng bagay. Napaka-sincere niyang tao. Hanggang sa hindi ko na namamalayan ay nahuhulog na pala ang loob ko sa kanya. Hanggang sa naging kami na nga. Ang saya-saya. Masaya ako sa piling niya. Hanggang sa dumating yung mga araw na gabi-gabi ko siyang inaaway. Hindi ko alam kung bakit napapraning ako. Parang ang gusto ko lang ay akin lang siya. Na lahat ng oras niya ay ibigay niya sa akin. Yon ang issue namin. Para bang nagiging possessive ako. Nagkakabati naman kami hanggang sa dumating yung araw na kinatatakutan ko. Yung araw na makipaghihiwalay na siya sa akin. Ang sakit-sakit. Nagsisisi talaga ako. Pero wala na eh. Hindi ko na maipaglaban. Gusto ko sana, kaya lang ayaw na niya. Humingi ako sa kanya ng isa pang pagkakataon. Pero ang sabi niya, hindi pa siya ready. Kaya hinayaan ko na lang. Ang sakit. Kasi hindi ko lubos akalain na maghihiwalay kami. So ayun na nga. May closure na sa aming dalawa. Sinubukan kong tanggapin kahit masakit. Nag-send ako sa kanya ng long message. Ganito, ganyan, sabi ko. Hanggang nag-reply siya sa sinabi ko. At ang sabi niya, oh, ganun naman pala. Pero punta ka pa rin every Friday dito sa bahay. Gulat na gulat ako. Parang that time, hindi ko inisip na pumayag ako. Pero pumayag ako. Mahal na mahal ko pa rin eh. Ang pangit man pakinggan, pero kailangan kong gawin. Kasi kahit alam kong wala na kami, parang yun, sa ganung paraan, mahahawakan, mahahalikan, at mayayakap ko pa rin siya. Kahit na parausan lang ako. Ayun, punta ako sa bahay nila siguro 1 week after kaming nag-break.
Hindi ko pinakitang nasasaktan ako. Ang ipinapakita ko sa kanya, parehas kami ng balak. Parehas kami ng intensyon. Na parehas lang naming parausan ang isa't isa. Ang hindi niya alam. Pumayag ako at ginawa ko yun. Kasi mahal na mahal ko pa rin siya. Naguguluhan ako. Kasi minsan pumupunta pa rin siya dito sa amin. Gumagala kami. Nag-i-stroll kami. Alam mo yung kung gaano kami kasaya pag magkasama kami noon. Wala ring pinagkaiba sa ngayon. At mas namimiss ko pa siya lalo. Ang sakit mang isipin pero wala na. Hindi na kami magkakabalikan. Ganito pala yung feeling ng pagiging tanga, no? Yung gagawin mo lahat para lang makasama yung taong mahal mo. Kahit parausan ka lang. Hindi ko alam kung kailan ito matatapos. Sana nga, hindi muna. Siguro makaka-move on din ako. Not now, but soon. Pero, kung gugustuhin niyang bumalik, edi, welcome back. I know how it sounds. It sounded tanga. Pero ganun talaga kung mahal mo yung tao eh. Kaya kayo, kung gusto nyong hindi mawala yung taong minamahal ninyo, huwag kayong praning. Hayaan nyo sila. At huwag na huwag kayong agad-agad na mai-in love. Lalo na sa isang taong hindi pa ready sa commitment. Sana mabasa nyo ito. At sana kung nakikinig ka man, Joseph, ito ang mensahe ko sa'yo. Mahal na mahal kita at lagi mong tatandaan na nandito lang ako para sa'yo. I love you so much, babe. At sana kung hindi man tayo magkakatuluyan, sana makahanap ka na ng babaeng magmamahal sa'yo nang higit pa sa pagmamahal ko. Muli, ako si Joy at ito ang aking secret file. Always your number one SM radio station. Love Radio. Hello, kabisyo! Uy, gusto mo pa ba ng mas marami pang Secret File episodes? Ang gagawin mo lang, mag-subscribe ka na sa aming YouTube channel. It's Love Radio Manila. At pindutin mo na or i-click mo na ang notification bell para updated ka na sa aming mga latest video. Rakitera po mula sa 90.7 Love Radio. Mwah!